Jay, nang-apply na kagtrabaho? Sa? Ingko, nang-apply na ba kagtrabaho? Palagi. Paabot ko sa result sa board exam. Nara ba'y opening sa mong company? Basi ganahan ka, daghang benefits niya, dakong starting. Refer ikaw. Di ko mo call center agent eh. Skill akong 5 years niya. Call center ako mahog. Kalain ko na, siya, di tanaw ni mo na mo, bugo. Kapit, kano sa itong resulta sa mong board exam, kakapilan na ni mo gitake? I'm just saying na wako mangandoy na mag call center agent. Yeah, right. Too smart to become a call center agent. Bantug ra diay, kanunay ka mahagbong ni mong board. Ano di ka? Sa may natabang nimo. Ikaw, tawag sweldo. Sa may napiskan ana. Nya, anong lagot man ka? Kaya nagpakaon ako. Bastos lagi ka. O tangirang yan. Na ay duha ka kutsilyo diha sa likod. Bisaya ba yan?